Wow, bebe! Ay, sumisinok. Kapi, sumisinok yung baby mo. Madumi, papaw. Nagluto nga si papaw eh. Ako, nagluto ako eh. Paano pa makakahawis ko? Ako lang. Hindi ka na makakasabay sa akin, Drags. Oras na eh, bawal malate. Uy, ganda-ganda ang baby na yan. Kamay-ngay? Video? Oo. Gusto ko siya yung marinig ko. Ba't ikaw nagsasalta ka? Shit. Don't talk to me. Bebe. Salita ka, bilis! Wala yung hi. Photogenic ang anak ko. Photogenic ka, be? Photogenic yan? Ha? Photogenic ka, baby ko? Mama niya, extra ako. Ayan, nahuli na kita. Ayan, oh. Extra kainis. Extra sa akin. Magkamukha kami. Ay! Sabi niya. Ay! Ang tagal na maalis na sinok na yan. Sabi ni Mama Mina, ay, sabi ni Mami Mina mo, nagnakaw ka daw ng itlog. No, kapag sinisinok ka, nagnakaw ka daw ng itlog. Ani mo naman yung itlog. Ang dami natin itlog sa ref. 4. Oo, tama na. Okay na to. Hindi mo alis yung isinok naman na yan, eh. Side na. Ano, nagalit na. Ay, yeah. Gusto pa ng video eh. Ayan o. Video. Bebe, video. Ay, hindi. Gusto sa akin. Tama na yan. Alis dyan. Tama na yan. Iyak ang bebe ko. Sino ba umaway sa bebe na to? Ginawa yung bebe na to. Kanya man na. Tagaga. La. Tapos na. Didi? Didi siguro to eh. Didi. Ano ba yung camera na? Paparazzi. May paparazzi.